Eh yun naman pala eh. Ano pang ginagawa mo? Nilalamig na ako. Ganyan na lang? Anak ng patis namang pelikula to. Ano ba? Pikon na si Rosenda dahil nananatili lang si Tyrone sa harap niya. Sa mga pelikulang napapanood niya, laplapan na ang kasunod ng sumbatan. Tapos maya-maya lang rated SPG na. Samantalang ang love story niya, puro palimos ng pag-ibig na lang ba? Huling pagkakataon, Tyrone. Huling beses na tong magtatanong ako. Kasi nakakawala na ng pagkataong nangyayari. Aba, bayarang babae man ako. Pero wala akong pusong bato, Tyrone. At kahit pisil-pisilin mo ng million times ang mukha ko, hindi yan kasing kapal ng hump sa lugar nyo. Gusto nang lumubog ni Rosenda sa kinatatayuan. Lamunin na lang ng lupa dahil lalong yumuko lamang si Tyrone. Dalawa lang ang option mo, Tyrone. Ang ultimatum na to. Itatapon mo ang damit ko na yan at ipapasok mo ako dyan sa loob. Sabay turo ni Rosenda sa loob ng kubo. O bibihisan mo ko at kakalimutan. Matapang na tanong ni Rosenda. Alam niyang makapalang mukha niya sa tanong na yon. Pero andun na siya sa momentum eh. Ganito talagang ugali niya kapag nagalit o nasaktan. Tuloy-tuloy yan. Ultimo lumamang kasalanan makakalkal. At ultimo satanas na natutulog sa impyerno bubulabugin niya. Sumagot lang sa mga tanong niya. Sandaling natigilan si Tyrone. Natulala siya sa katapangan ni Rosenda. Pero mas napahanga sa determinasyon at tatag ng dalaga. Pero natatakot si Tyrone. Natatakot sa totoong rason ni Rosenda sa lahat ng ito. Natatakot siyang masaktan uli. Lalo na't nalaman niyang hindi totoong nakalimot ang dalaga. Ibig sabihin ng totoong Rosenda ang kaharap niya. Ang Rosendang minsan siyang tinanggihan dahil sa pagmamahal sa kasintahan. Tumanim sa isip ni Tyrone yon, kaya nalilito siya ngayon. Kung ang ginagawa bang ito ni Rose ay bilang si Rosenda ng kahapon o si Rose ng ngayon. Pero dahil sa pag-aatubiling sumagot ni Tyrone, ay mas nasaktan at nainsulto si Rosenda. Anak ng putya talaga. Binigyan mo na ng ultimatum, last 2 minutes, wala lang reaksyon. Pasalamat ka, bulag ka. At hindi ko mabasa ang kawalang kwenta ko sa harap mo. Tyrone, akin na nga yan. Hablot ni Rosenda sa damit niya, sabay tumalikod. Nakapanty pa naman siya at nakabra. Isinuot lamang niya ang kanyang t-shirt at nagmadaling nagmarcha palabas ng kubo. Ang kaso dahil madilim hindi alam ni Rosenda kung saan pupunta. Kaya sa dagat siya nagdire-diretso. Kung pwede nga lang hanggang sa tubig eh. Nang malunod na siya. Kalabisan na kasi ang pagkapahiya niya. Sobra na. Hindi niya matanggap na halos magmakaawa na nga siya. Hindi niya matanggap na boba siya at minahal niya si Tyrone. Kainis. Ganun kabilis. Isang linggo lang pala, Rosenda. Sabi niya sa sarili. Napakabilis na panahon pero bakit mas masakit ang ngayon kaysa kay Russell noon? Galit siya kay Russell dahil sa dami ng isinakripisyo at tiniis niya, nagawa pang magloko. Pero galit lang ang nararamdaman niya, hindi tagos sa buto at bituka. Pero yung ngayon, mas maiksing panahon pero sagad hanggang kasukasuan. Tagos hanggang kaluluwa. At hindi niya kayang labanan. Hinayaan na ni Rosenda na umagos ang masaganang luha. Tutal madilim naman at mukhang private resort ni Tyrone ng lugar dahil walang ibang tao roon kundi sila lang. Ngayon lang napagtanto ni Rosenda na ang pag-iyak sa lalaki ay may iba't ibang dahilan at ang pag-ibig may iba't ibang lalim pala. Pati ang tawag ng laman may iba't ibang uri din. Kainis. No! Rosenda, sandali lang. Rose! Rose! Habol ni Tyrone sa dalaga nang maramdaman niyang laglakad ito palayo sa kanya. Tando, mukhang nag-aaway ang lovers natin. Gets mo ba? Mukhang gets ko nang nangyayari eh. Ay, Tando, hinabol ni Tyrone ang babae. Baka kung mapaano ang ating amo. Tando, ano ba? Gets mo naman ang nangyayari kaya gets mo na ang dapat gawin. Get mo ba? Sabi ni Manang Sita na nakamasid pala sa di kalayuan. Ano? Teka, oo nga no. Naku, ano ba nangyari sa mga anong ito? Kanina lang nagkakaanuhan na eh. Hala, baka kung maano si Sir at kung saan makarating. Hindi niya kabisado ang ano. Delikado sa tabing dagat ngayon, malakas ang mga ano. Hindi dapat mapunta sa tabing dagat si Sir. Natatarantang sabi ni Tando.
Hindi siya maaaring basta umalis at puntahan ito. Usapan nila noon pa kailangan munang tumawag ni Tyrone. Ano bang gagawin ko? Gusto kong kaso si Miss Rosenda, nakaano lang. Hindi ako pwedeng lumapit dahil 'di ba? Paano baka may maano ako? Ay, Panginoon ko, ano bang gagawin ko sa mga na to? Nag-aalalang sabi ni Tando. Rosenda, Rosenda please, huwag mo akong iwan. Rosenda, Rose, patuloy na sigaw ni Tyrone habang patuloy na naglakad. Ngayon lamang siya naglakad ng ganito kabilis. Kung pwede nga lamang tumakbo ay ginawa na niya. Dire-diretso lang ang lakad ni Tyrone. Halos maiyak na ito dahil nang malapit na siya sa dagat, ay hindi na niya maamoy ang pabangon ni Rosenda. Hindi na niya mahanap kung nasaan ang babae. Simoy ng lansa at alat ng asin nang pumapasok sa ilong niya. Wala nang bakas ni Rosenda. Iniwan na nga ba siya ni Rosenda? Nasaktan niya si Rosenda. Ano bang gagawin niya? Nalilito lang naman siya. Gusto niya ay pagmamahal ni Rosenda. Gusto niya yung mahal siya. At hindi kailangan lamang siya. Gusto niyang marinig na gustong manatili ni Rosenda sa tabi niya. Dahil mahal siya nito. At hindi dahil sa kailangan ni Rosenda ng masisilungan. At kailangan ni Rosenda ng sandalan lang. Gusto niyang kailanganin siya ni Rosenda bilang babae. Hangal ka, Tyrone. Sinasaktan mo ang sarili mo. Paano ka mamahalin ni Rosenda kung hindi ka nagiging tapat mismo sa sarili mo? Bakit hindi mo aminin sa tao na hibang ka sa kanya, na bawat dugong dumadaloy sa'yo ay ang kailangan ay si Rosenda? Sulsol ng isipan ni Tyrone. Ilang beses ka bang nakatikim ng biyaya ng langit, Tyrone, ha? Isang beses lang sa 3 taon. At napilitan pa. At ang isang beses na yon ang nagdala ng dilubyo sa buhay mo, hindi ba? Sumbat ng kabilang isip ni Tyrone. Pero iba si Marjorie kay Rosenda. Ibang-iba. Hindi nagawa ni Marjorie ang lahat ng nagawa ni Rosenda sa loob lamang ng 1 linggo. Samantalang si Marjorie inabot ng 3 taon. Pero ni simpatya wala sa kanya. Magpakatotoo ka, Tyrone. Bulong naman ang kabilang isip niya. Rose! Nasaan ka? Please, Rose! Sigaw ni Tyrone. Sa katarantahan na posibleng iniwan na siya ni Rosenda, ay lumabas ng kubo si Tyrone at sinundan ng dalaga. Wala siyang pakialam kung pakapaka pa ang mga paa niya. 2 lang naman yan eh. Sa buhangin o sa tubig siya mapupunta. Rose! Rose, nasan ka? Please, don't leave. I'm so sorry. Please, let's talk, Rose. Muling sigaw ni Tyrone, pero wala nang Rose na sumasagot. Patuloy na naglakad mag-isa si Tyrone. Hinarap ang kapansanan at nilakasan ng loob. Sobrang pag-aalala na baka mapano si Rose. Tama ang isang bahagi ng isip niya. Hindi nagawa ni Marjorie ang mga nagawa ni Rosenda para sa kanya nitong mga nagdaang araw na nakasama niyang dalaga. Kay Rosenda lamang niya naranasan ang pakiramdam na may asawang nag-aasikaso, nag-aalala, at higit sa lahat nangungulit. Kay Rosenda lamang niya naramdaman ang kapayapaan. Ang kaligayahan sa yakap pa lamang at ni Rosenda pa lamang ang hinangad niya ng ganito. Nang ganito katindi. Ano naman kung ginagamit siya ni Rosenda? Ano naman kung ginagawa lamang siyang sandalan? At ano naman kung may mahal itong iba? Anong pagkakaiba niya kay Marjorie? Si Marjorie ginawa ang lahat para mapaglaruan siya. Sinaktan siya habang ginagamit siya at sinasamantala. Si Rosenda may mahal ngang iba, pero unang araw palang honest na sa kanya. Pati ang pagkukunwaring may amnesia nga hindi pa nagawang ilihim ng matagal. Simula't simula pa lang hindi na niya nakakitaan si Rosenda ng intensyon na pirahan siya at saktan siya. Napakalaki niyang tanga. Pinalagpas niya ang isang maalagang perlas. Pinakawalan niya ang diwatang pinapangarap na matagpuan. Hinayaan niyang makalipad ang kalapating sa kandungan niya gustong maglagi. Isa kang hangal, Tyrone. Patuloy na humakbang si Tyrone sa dalampasigan habang isinisigaw ang pangalan ni Rosenda, pero wala siyang makuhang sagot. Halos mulat na siya pero walang Rosenda na sumasagot. Wala nang bakas ni Rosenda. Wala nang ningning na nakikita niya. Kahit sa kalayuan, ang amoy nito tuluyan na naglaho. Hindi na niya maamoy si Rosenda. Tuluyan na siyang iniwan ng dalaga. Tuluyan na siyang sinukuan nito. Dahil sa awa sa sarili at sa pagsisisi sa pag-ibig na pinakawalan, ay nagtuloy-tuloy sa paglalakad si Tyrone.
hanggang sa maramdaman niyang tubig na ang nilalakaran. Pero nagsarado ang isip ni Tyrone. Nawala sa kasalukuyan at tanging mga alaala ng masasaya at masarap na mga sandali nila ni Rosenda ang naaalala. Pagkatapos ay ang masasakit at nakakasuklam ng mga alaala niya kay Marjorie. Napakalupit ng mundo sa kanya. Napaka-unfair ng pag-ibig sa kanya. Wala ba siyang karapatang maging masaya? Masama bang lumigaya siya? Kasalanan mo lahat to, Marjorie. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako mahihirapang magtiwala. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ako masasaktan ng ganito. Kung hindi dahil sa'yo, hindi sana mawawala ang babaeng gustong gusto ko. Bulong ni Tyrone. Marjorie, oo na, panalo ka na. Tama na, tama na. Minahal lang naman kita noon. Inasam, patawad sa aking kasakiman, pero minahal lang kita. Marjorie, Marjorie, hinagpis ni Tyrone. Marjorie, tama na. Ayoko na. Para mo ng awa, gusto ko nang maging masaya. Pakiusap, tama na. Sigaw ni Tyrone. Tuluyan ang pinakawalan ng bigat ng dibdib. Ang kalungkutan at pagsisising lumulukob sa kanyang puso ay hindi na halos kayanin ni Tyrone. Kaya kahit ramdam niya ang tubig sa kanyang binti, ay nagpatuloy sa paglalakad sa tubig si Tyrone, kasabay ng muling paglalakad na parang wala sa sarili. Hindi namamalaya ng binata na ang tubig ay hanggang tuhod na niya. Tigib na ng luha si Tyrone. Mahal niya si Rosenda. Alam niya yon. Pagmamahal na walang hinihintay na kapalit. Pagmamahal na tulad ng inalay niya kay Marjorie noon. Pero ang takot, ang trauma ng nakaraan ang humahadlang at alam niya bukod sa nasasaktan niya ang pride ni Rosenda, siya rin ang nagtutulak dito palayo. Rosenda, isinusumpa ko, hahanapin kita. Pakahahanapin kita. At pangako, sa ikalawang pagkakataon na ibibigay ng tadhana, hindi ko na pakakawalan sa mga kamay ko ang kalapating yun. Pakamamahalin kita, Rosenda. Kahit gamitin mo na lang akong kanlungan. Kahit maulit ang nakaraan, kakayanin ko na lang. At pangako, ang pagkakamali ko sa nakaraan ay hindi na mauulit sa'yo. Rosenda. Pangakong ibinulong ni Tyrone, kasama ng malakas na hampas ng mga alon. Nabigla ang binata nang hampasin siya ng malakas na alon. Doon lamang napagtanto ni Tyrone na hanggang lagpas bewang na niya ang tubig. Ibig sabihin nasa malalim na siya. Hindi. Tando, nasan ka? Rosenda, mahal ko, nasan kayo? Pinilit ni Tyrone na pumihit pabalik. Pero malakas na hampas ng alon ang bumunggo sa kanya, kaya nawalan ng balanse si Tyrone. Samantala, hindi naman alam ni Rosenda kung paano pipigilan ng iyak. Nagsisisi siyang umalis sa kubo dahil heto siya ngayon, nilalamig at walang mapupuntahan. Paano na siya? Hindi niya alam umuwi ni wala siyang pera. At ngayon na inaamin na niyang nagkukunwari lang siyang may amnesia. Baka paalisin na siya ni Tyrone. Lalo pat kung ano-anong sinabi niya. Sana tiniis na lang niya. Sana nilunok na lang niya. Tulad ng una niyang plano. Sana nagbulag-bulagan na lang siya. Di ba nga kahit katulong papatusin na niya, may masilungan lang. Sising-sisi si Rosenda sa pag-iinarte pa. Narinig naman ni Rosenda ang malalakas na sigaw ni Tyrone. Hinahanap ako ni Tyrone. Bakit? Bahala ka mamalat dyan, kakatawag. Inis na sabi ni Rosenda. Biglang nakaramdam ng tampo. Bagamat nilalamig na siya sa pagmumukmok sa sulok ng isang maliit na biyak na bato sa di kalayuan. Dumapa siya sa buhangin dahil nilalamig siya. Umiiral ang pagkasensitive niya kahit ang totoo ay gustong-gusto niyang bumalik na lang sa kubo. Maya-maya ay narinig niyang sumisigaw ulit si Tyrone. Pero pangalang Marjorie ang tinatawag. Pangalan yun ng asawa ni Tyrone. Natatandaan niya yon. Che, sige, tawagin mong Marjorie mo. Saktan mo pa ako. Siya palang gusto mong makasama. Ginamit mo pa ako. Oo na, Tyrone. Kuha ko naman eh. Hindi ako galit sa'yo. Wala akong karapatan. Ipagpapasalamat ko pa rin na tinanggap mo ako sa buhay mo. Kahit paano sa maikling panahon. Nakatakas ako sa mundong kinasusuklaman ko noon pa man. Muling sumigaw si Tyrone. Mas malakas this time. At pangalan niyang tinatawag. Narinig niyang sigaw ni Tyrone. Nagalak ang puso ni Rosenda na hinahanap din naman siya ni Tyrone.
Sa kabila ng mga sinabi niya at pagsisinungaling niya, hinahanap rin siya ni Tyrone. Nagtatalo ang isip ni Rosenda, agam-agam at sa pananabik na nararamdaman. Gusto niyang umasa na hindi nga siya gustong mawala ni Tyrone. Gusto ng puso niyang mahalin si Tyrone, kahit wala na ng kapalit. Hanggang namalayan ni Rosendang parang palayo ng palayo ang boses ni Tyrone. Parang tinatalo na ng hangin at alon ang boses nito. Natukso si Rosenda na silipin ng lalaki. Ayaw niya magpakita. Napatayo si Rosenda at sumilip sa kinukublihang malaking bato. Laking gulat niya nang makitang nasa tubig si Tyrone. Sigaw ng sigaw at patuloy na naglalakad patungo sa malalim. Pero napatayo na ng tuluyan si Rosenda nang makita niyang papalusong na sa dagat si Tyrone habang panay ang sigaw. "Weh, ano? Magpapakamatay? Piolo Pascual lang ang peg sa paano kita iibigin? Ganon? Bahala ka sa buhay mo dyan. As if naman apektado ka talaga. Sus!" Umira lang hinanakit ni Rose dahil naalalang si Marjorie ang ipinagkakaganito ni Tyrone. "Rosenda, nasaan ka? Please, magpakita ka. I'm so sorry. Mali ang pagkakaintindi mo. Please, where are you?" "Marjorie, wag mo akong iwan, Rosenda." Pero nang marinig niya ang huling sigaw ni Tyrone, parang hinaplos ang puso ni Rose. Parang biglang nawala ang hinanakit. Pero bigla ring binundol ng takot ang puso ni Rosenda nang makitang halos nasa malalim na si Tyrone. Biglang napahakbang si Rosenda at kinabahan. Bulag si Tyrone. Paanong? Hindi. Baka mapahamak si Tyrone. No! Nakita ni Rosenda ang paghampas ng malalaking alon. Kitang-kita niya nang tumalikod si Tyrone at hinampas ito ng malaking alon. Kitang-kita niya na nabuwal si Tyrone at nasa malalim na ito. Hindi! Diyos ko po! Hindi! Tyrone! Tyrone! Malakas na sigaw ni Rosenda at tinakbo ang lalaking kumakawag na sa dalampasigan. Tyrone! Tyrone! Oh my God! Sigaw ni Rosenda na agad dinaluhan si Tyrone na noon ay natumba na dahil sa lakas ng alon. Sinikap ni Rosenda na maiahon si Tyrone kahit pangahirap siya dahil malaking lalaki si Tyrone. Sa paunti-unti ay sinikap ni Rosenda na mahila sa dalampasigan si Tyrone. Kahit halos nakakainom na siya ng tubig dagat. Bihasa siya lumangoy pero hindi pa niya nararanasang sumagip ng nalulunod. Lalo na kung kasing laking lalaki ni Tyrone. Halos matawag na ni Rosenda ang lahat ng santo. Samahan pa ng anito. Maligtas lamang niya si Tyrone. Hindi naman halos malaman ni Tando kung tatakbuhin na ba ang amo o kung hindi. Malayo kasi siya. Kaya hindi niya makita kung naghaharutan lang ba o naglalampungan ba o may nangyayari na sa among lalaki. Oh my God, Tyrone! Okay ka lang ba? Okay ka ba? Agad na tanong ni Rosenda nang sa wakas ay mahila niya si Tyrone sa dalampasigan. Pero nanatiling nakapikit si Tyrone. Agad pinakinggan ni Rosenda ang dibdib ng lalaki. Saka ginawa ang mouth-to-mouth resuscitation sa binata. Nang maubos si Tyrone at mapabalikwas, ay nayakap bigla ni Rosenda ang binata dahil sa takot at tuwa na okay na ito. Kung sakasakali palang tiniis niya ang binata ay hindi na niya pala ito makikita at kasalanan niya ang lahat. I'm so sorry, Tyrone. Kasalanan ko to. Okay na. Huwag ka nang masyadong mag-isip. Hindi na ako magsasalita. Hindi na ako mangungulit. At lalong hindi na ako magdedemand. Ano man ang desisyon mo, ano man ang gusto mo, okay na ako doon. Sabi ni Rosenda na umiiyak na. Pero please, huwag ka nang pupunta sa dagat. Natakot ako. Ang akala ko kung mapapano ka na. Ang akala ko hindi na kita makikita pa. Umiiyak na sabi ni Rosenda. Rose, natuwa naman ang puso ni Tyrone at nayakap din ang dalaga. Ako ang dapat humingi ng sorry, sweetheart. Dahil inilagay kita sa alanganin. Dahil sa mga takot ko sa mga agam-agam ko, ay nalilimutan kong nasasaktan kita. Hindi kita kailanman itinuring na tulad ng iniisip mo, Rosenda. At lalong hindi kita tinatanggihan. Inaamin kong natatakot akong magmahal ulit, Rose. At natatakot akong masaktan ulit at maiwan. Pero mas matindi ang naging takot ko kanina nang mawala ka sa tabi ko. Kaya Rose, hindi ko napipigilan ang sarili ko mula ngayon. Ano man ang meron ang tadhana para sa akin, ay buong puso ko nang tatanggapin, Rose. Sabi ni Tyrone at hinila sa batok si Rosenda at hinalikan ng ubod ng tamis.
Sinalubong naman ni Rosenda ng masarap na tugon na kasing init ang halik ding iyon. Buong akala ni Rosenda ay tatapusin agad ni Tyrone ang halik, tulad ng madalas nitong gawin. Pero lumalim ang halik ni Tyrone. Hindi lamang lumalim, kundi gumapang na rin. Naramdaman na lamang ni Rosenda na lumapat sa buhangin ng likod niya. At nasa ibabaw niya si Tyrone. Maya-maya ay kumilos ito para alisin ang hook ng kanyang bra. Kaya nalantad ang malusog niyang hinaharap. Sapat iyon para lalong manabik si Tyrone. Unti-unting gumapang ang mga kamay ni Tyrone at humahawak sa mga bahaging may nagbibigay ng kakaibang kiliti. Para itong hindi bulag na bihasa sa lahat ng dapat puntahan. Para itong nakakakita. At alam sa latin ng mga bahaging halos ikapagto niya ng hininga. Napapasinghap sa hangin si Rosenda dahil sa init ng bibig ni Tyrone. I've been dreaming of this, sweetheart, for so long. I've been wanting you since the first time I saw you. Bulong ni Tyrone. Ang init ng hininga nito at ang masasarap na salita ay halos nagpatuliro kay Rosenda. Tyrone, medyo hindi na ako makahinga. Medyo mabigat ka ngayon kaysa kanina. Sabi ni Rosenda. Natawa na lang si Tyrone saka umangat ng muka at hinalikan si Rosenda sa tungki ng ilong, saka sa labi ng paulit-ulit. Alam ko giniginaw ka na. I need to bring you inside. Saka marami tayong dapat pag-usapan. Sabi ni Tyrone. At ewan ni Rosenda pero kinabahan siya ng sobra. Nanginig na talaga ang mga kamay niya. Pati labi niya ay nanginginig na rin. Maaaring lamig iyon pero ang kaba sa dibdib niya ay nakakadagdag din. At alam ng dalaga iyon. Pinabangon niya si Tyrone at sinabihang magbanlaw sa dagat. Inakay naman ni Rosenda si Tyrone. At kasama niya itong nagbanlaw sa dagat. Wala na silang damit dalawa habang nagtatampisaw sa tubig ng karagatan. Pero bago tuluyang humakbang palayo sa tubig, ay isa uling marubdob at makapugtong hiningang halik ang ibinigay ni Tyrone kay Rosenda. Saka siya niyaya nitong bumalik sa kubo para mag-usap daw sila. Nalungkot si Rosenda. May hinihintay siyang sabihin ni Tyrone after nilang gawin yon. Pero hindi niya ito narinig sa lalaki. Napanood niya sa isang palabas na kapag sinabi daw iyon ng lalaki, ang salitang iyon habang ginagawa nila ang bagay na yon, ay tawag lang daw ng laman yon. At huwag niyang paniwalaan. Pero pag sinabi daw ng lalaki yon after nilang gawin ang bagay na yon, ay pag-ibig na totoo daw yon. At dahil hindi yun nabanggit ni Tyrone habang kumakaldag, at hindi rin binanggit ngayon matapos ang kaldagan, ay alam na ni Rosenda ang kanyang kapalaran.